Fine, pero tayo kamatan sa mga ground. Ma-add kita. Member lang. Oh, perfect spawn. Perfect spawn ini. Ay. Wait, dahil kita majan. Nah, wait. Ah! Oh no, may mga binag-star. No. Be careful that. Narinig nito guys, no player ako sa cellphone. No. Oh my gosh. Delikado. Pwede na pala isang lang mga aking bunso. Ano? Kakunda kaya hello bunso, isang lahan ng mga bunso. Ang goal ta sa night guys, makakuang iron. Ako na pala ng teamer, nagtimpla kami Ano timpla? Ano sabi? Ipon ko makuang wood. Ah! No! Stuck na kita igdim forever. Oh! No way. Be careful sa na dapat talaga dahil makatouch sa ground. Pag nakatouch ako sa ground, mayo na the video ends. Uy, may wood. May wood naman na. Wait, sarap. Bako yan. Ground mga lodi. Kapuantang dakol na gamit talaga. Pag di kita makakuha ang wood, delikado na ang buhay ta. Dapat mag-nights overnight falls bako kung pro parkour sa cellphone, pero pag sa computer iyo may plan ako tangarag day na day nalugod ma-cheat. Makuha ko ta akong dakulo na grass tangarag. No. Meanwhile, i-post mo na inita makasa nakitang billion of food. Iyo. Guys, baka nag-iisip ka na nagdaya na ako dahil pangani. Hindi ako nagdadaya. Kaya ipopost tayo na eh. Mami, luwayan man sa nagre-record ako. Ipopost tayo na iyo dahil ako nagdadaya. Dito pa sana nakukuha ang wood. Madadawag kita igdi mga guys. Munyan sana ako naggibong arg kaya ni na day makatouch sa ground. Wait, what lah? Nakaparkour ako dyan? Hindi ko aram.
of blocks pa kita mga guys. Men, natatakot kayo kaya ako nag-bridge. Makatakutan pag natouch talagang ground. The video ends na. Mga parkour! Men, hindi ko pa natatouch ang ground. Men, pro parkour ako. Oh my gosh! Matatouch ko pa ang ground. It's not down count, right? No. Pag yawan man garo sa tubig, man garong ground down, garo. It's not that count. Mga banggi na. Men, no player ako pag ako nagigibok ay ng video ni. Oh my gosh. Oh no, banggi na. Men. No. No. Kaya paano ko gas. Meanwhile. Mabridge kita. Aga na mga guys. Oh no. Mababa na kita. Na! Oh. Na-touch ko ang ground. Di ko ba ito araw? Oh. Pati pag ma-respawn, nakatouch na sa ground. See you later guys. Na-touch ko ang ground. Hindi daw kita.